Welcome back to my channel. If you're new in my channel, this is Angel May Bisaya American. So I got this two product that I ordered from Amazon Prime. Naghahanap kasi ako ng tripod na nakakatulong sa pagbi-video ko na especially for stabilization. So I tried this tripod. Guys, they deliver whatever the promise date they want this to deliver. This is, guys, you can use also this one for selfie stick, and it's tripod, and also with a remote control 360 rotation. See, smart stable tripod, and then wireless remote control. So when I go shopping online through Amazon, I put this in my wish list, and that day I'm looking for something. It's not my purpose to buy this gimbal stabilizer, but when I put this in my wish list, I went there and I found out that they have a promotion, $10 off. So this is a really big deal for me. So I said, oh, I better go ahead and order this before the promotion is out. So I got $10 off. This good deal, guys. So they have also a pouch that you can store your gimbal stabilizer here. So I don't know how to work. I don't know how this one works. USB port. Have another accessories here. How this one works, I'm gonna show you guys. So show you later. So this gimbal stabilizers, guys, is compatible with iPhone and Android phone. So paano ba paggamit nito? So unang-una, kailangan ninyo i-pair ito sa phone ninyo. So itong pindutin nyo lang ito, tapos magbo-blue na yan, tapos punta kayo sa phone ninyo, hanapin nyo yung sa device na gimbal selfie, tapos mag-antay na lang kayo na makonek siya. Tapos paano nyo ba malalaman kung nakonek na siya? So yung dito, yung blue color dito na lights, mawawala na siya, meaning to say nakakonek na siya. So ang gagawin ninyo,
magagamit muna yung remote control niya. Paano ba paglagay ng phone? So sa paglagay ng phone dito, kailangan naka-balance siya, nasa gitna siya. Lagay nyo ng ganito. So nasa gitna siya. So kung gamitin nyo yung stabilizer ninyo, kailangan naka-unlock siya. So itong button na to may unlock, tapos lock. So ngayon, papakita ko sa inyo yung stabilizer kung paano gamitin. So naka-unlock siya, tapos may kulay dito, may button dito, ipupindot ko to, tapos ng 3 seconds. Kasi nakikita ninyo may ano siya, green color. Pwede ninyo siyang gamitin, diba tayo, pag nag-video tayo, naglalakad tayo, parang shaky yung hands natin. So, ito talaga guys, nakakatulong. So, pwede siya, iganon nyo. So, tingnan mo, 360 ang rotation niya. Tapos, kung gusto nyo pahaba, kasi ito pang horizontal tsaka vertical. Maganda kasi sa video, ganito yung position niya. So, gusto mong ilipat siya sa vertical, ipindot nyo lang ng ganito. Tapos, kung gusto nyong ibalik sa horizontal, pipindot nyo ng 2 beses, tapos iikot niya siya. So, yan ang lalabas guys. So, ito maganda talaga kasi may 3 purpose siya. Pwedeng pang tripod, selfie, tsaka yung stabilizer. So, tayong mga vlogger, kailangan kasi natin yung pagbibideo natin may stabilizer para hindi shaky yung video. Para sa mga viewers, maganda yung video na resulta, quality ba. Tapos paano ba paggamit ng tripod? So unang-una, patayin mo muna yung i-turn off mo yung button niya for stabilizer kasi nawawala na yung green color. Diba? Tapos gusto ninyo horizontal, i-lock nyo para stabilize siya. So i-lock ko ganito. Turn off na yung stabilizer. So i-turn off. Yan, nakalock na. See? Kailangan siya. Kailangan balance siya. So tingnan nyo, nakalock na siya. So hindi na yan siya iikot kasi nakalock yung button niya dito. So ang gagawin nyo, pwede na siya pang tripod. Magagamit na siya pang tripod. So ito na lang gagawin niyo. I-open niyo dito sa baba. Ayan guys. Ayan. So may pang ano na kayo, pang tripod. So ang pangatlong purpose nito is pwede din siya pang selfie stick. So ang gagawin niyo, ganito na lang. So ayan. So ang haba niya guys is 86 cm. So maganda na pag mag-selfie stick kayo ng mga group kayo. So maganda ito. So pwede din ito ma-adjust dito. Kasi dito may lock dito. Pwede nyo i-adjust na ganito. So pretty good. This is pretty good guys. So if you like this video, don't forget to subscribe and leave comment below para masagot ko yung mga, kung may mga tanong kayo. Tapos ilalagay ko sa baba yung link para malaman nyo kung saan ko to binili, tapos anong pangalan ng gimbal stabilizer. So I hope you enjoy this video guys. Until next, don't forget the notification bell so that for my next video updated kayo. So until next, thank you. Bye-bye.